Hello, ngayon po ay gagawa po kami ng pintos. At ito po ang ating ingredients, mais. At ito lang po ang ating ingredients, wala na pong iba. Ngayon ay i-shred po natin siya or lilidlirin. Ngayon po ay ipapakita po namin kung paano ang paggawa nito. Itong pintos na gagawin po namin. Ngayon ay ikakat nyo yung nasa dulo para matanggal po yung kanyang balat. Tapos babalatan nyo po siya. Kasi yung balat niya, yan po ang gagamitin natin sa pangbalot ng ating pintos. Yan, isa-isa pong tatanggalin natin ang balat. Ngayon po ay babalatan na naman po natin. Tatanggalin po natin yung balat niya lahat hanggang sa maubos po at saka makita yung laman niya na mais. Yan, ganyan lang po. Ikakat nyo lang po siyang ganyan. Napakadali lang pong gawin itong pintos. Huwag nyo po siyang punitin para hindi po lumabas yung laman ng mais. Kasi kukudkurin natin siya mamaya. Ngingid-ngirin. Ano bang tawag niya? Yung isi-shred siya. Ayan na po. Nakikita na po yung laman ng mais. Yan. Tapos tatanggalin nyo yung bigote ng mais. Para hindi po siya masali doon sa ating pintos. Ngayon po ay ipagpatuloy lang po natin ang pagbabalat nitong mais. Tapos tanggalin nyo lang yung balat niya. Basta wag nyo pong punitin. Ayan na po yung mga balat niya na natanggal po namin. Pag medyo maliliit na po yung balat, ay pwede nyo na po siyang itapon. Yung malalaki lang po ang gagamitin natin. Ayan po. Tapos, mamaya, pag isi-shred na po namin yung aming mais, ay ipapakita ko rin po sa inyo. Ngayon po ay uumpisahan na po nating lidlirin ito. Ganyan po. Lilidlirin nyo lang siyang ganyan. Tapos
Kapag pinong-pino na ay pwede nyo nang balutin. Ayan po, ganyan po karaming tubig ang ilagay nyo sa inyong steamer. Huwag nyo pong lagyan ng sobra kasi aapaw yan kapag kumulo yung tubig. Ngayon ay ipapakita na po namin sa inyo kung paano babalutin yung pintos namin. Ganito po ang pagbabalot. Kukuha po kayo ng isang balat ng mais, tapos dodoblihin nyo po yan, ganyan, parang bokong ng niyog. Ngayon ay lalagyan na po natin siya ng mais. Tapos isasara nyong ganyan. Tapos ipo-fold nyo doon sa likod yung mga dulo nila. Yan. Ganyan lang. Ganyan lang po. Ngayon ay ilalagay po muna natin to sa steamer para hindi po siya matanggal. Yan. Ganyan po. Ngayon ay gagawa pa po kami uli ng isa at ipapakita po muna namin sa inyo para masundan niyo po kung paano. Mga 2 sandok lang po ang ilalagay nyo para hindi po siya umapaw. Yan. Same po uli ang gagawin natin. Tupiin po natin yung magkabilang dulo. Tapos ilalagay po muna natin sa steamer para hindi po siya matanggal. Ngayon po ay iyan na po lahat ang ating nagawang pintos. Ngayon po ay isasalang na namin to sa stove. At maghihintay po tayo ng mga 30 to 45 minutes bago siya maluto. Ngayon ay ilalagay na po natin sa stove. Pagkatapos po ay tatakpan po muna natin siya at hintayin natin ng mga 30 minutes or 45 minutes. Ngayon po ay 45 minutes na po ang nakalipas. Titignan na po natin yung ating pinto. Ayan na po. Luto na po siya. Malalaman nyo pong luto na kasi luto na yung balat. Ngayon ay hahanguin na po namin. Ayan na po ang ating pinto. Sana po ay subukan nyo ang reseping ito. Ayan na po yung laman niya. Yung nasa loob. Hindi na po pala kami naglagay ng asukal nito para natural po yung tamis niya. Pero kung
gusto nyong maglagay ng asukal ay pwede rin naman po. Ayan. Ayan na po siya, yung finished product ng ating pintos. Sana po ay mag-like, mag-subscribe at mag-share kayo. Maraming salamat po sa panonood. Ito po ang inyong Ate Mayang na nagsasabing mabuhay